Bumida ang mga naglalakihang produce gaya ng mga root crops, gulay, at prutas ng mga magsasaka. Magi ang mga harvest ng mga mangingisda sa Agri-Trade Fair sa probinsya ng La Union. Hinusgahan din ang mga pinakamalaki, pinakamahaba at pinakamabigat sa lahat. Patunay sa dekalidad at saganang natural resources, maging best practices sa agrikultura sa probinsya. Para maasisan tayo, ito yung ibang baga tayo nga micro, small, and medium enterprises. Kahit tayo, iti sales da. So bago tayo nga humwag, agad okay no sa gabasin, agad makatulong tayo. Ang mga kubo ng iba't ibang lokal na pamahalaan sa lalawigan dinekorasyonan. Hindi lang ito atraksyon, kundi isa ring promosyon para maibenta ang mga ipinagmamalaking produkto sa 19 na bayan at isang syudad sa lalawigan. Sa pasalubong center grounds sa Mabanag Hall, San Fernando City, nagtipon-tipon ang lahat ng munisipalidad ng probinsya at makikita ang iba't ibang produkto sa lalawigan. Mainam dahil hindi na kinakailangan pang dumayo sa bawat bayan at syudad para matikman ang kanilang one town one product o mabili rin ang kanilang mga likha. Malaking tulong ito ma'am, lalo na sa mga farmers natin, mga kooperatiba at asosasyon kasi halos lahat naman po ng mga binibenta dito galing sa kanila. Kumbaga tulong po natin ito sa kanila, tulong ng PGLU sa mga farmers po at saka fisher folks po ng La Union. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.